High step. Bang! Babani mo murag stapler. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina? Hay Mawi. Bang! Mawiri na akong buhok, be. Hi Lisa, Bang! mura kag sudan. Longgalisa. Hay Mimi. Bang! Murag ganding. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ay, saan sigli ay dili ikaw? Hi Sheila, Bang! mura kag lugar. Sheila Madre. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Hi Mickey. Bang! Mickey, guway mong lubot. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Hay ala, Bang. mong kay baga na. High step. Babani mo murag stapler. Hay may ka. May katol ka sa lubot. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? High step. High step. High step. Bang! Hi Mimi. Murag ganding. Wala po. Ayan.